Nakariyan na uso. Imbon na niya. Manghod ko, magdaog na kita, halunok. Grabe ba na mo? Impanal Korean? Yan daw sa'yo na sana. Uy, hindi mo kita imbon ko. Pag kita na nangalayman, kiwaya ka dyan. Okay, ito pag nagato na yan, yato na nulmatan simpang antin, kalalaman namin ang tanong katay. Inshallah, konsult ko niya, kakitaan niyo ra, pangalay niyo kaya na halawang sing, talipon, katawakan TV, YouTube. Na idol, inasawa mo yan, Allahu Akbar, di mabasta-basta. Nawaitan takaw. Ay man ko ay na ko magsiba, pasaling bagyo na gan. Na masuk na ako, labi na ako ang putahon magulgan. Iyan pa ako naka-ulgan din di impangantin ba kayo? Di kapag lumog-lumogan. Okay di. Okay. Ayo. Hebat ko pag ini! Matag siya baway, impun na niya, mabaya pa siya sa nagkakasakasi bambanan niya. Di ko na lang na ipakita.
Kalau sabi na sa'yo Ando na yang menjadi tupak